Hi, welcome to my channel. Sa mga wala na subscribe, please subscribe Daniel Gooden and click lang ang notification bell para updated ka sa mga video. Kung mga panahon na, December 14, 2019, along Sabado, sa Ologron, ang Pasko sa Nayon sa mga Filipino-Americans sa state of Minnesota sa Amerika. Nagsugo na panahon ang mga namasko diri sa Guardian Angels Catholic Church diri sa City of Oakville sa state of Minnesota. Tara na! So, muna ilang mga di-display diri ng mga pagkaon, mga desserts after ni mong kaon. So, na diri. Hi! Saan kayo sa atin? Saan kayo sa atin? Saan kayo sa Pilipinas? Saan galing? Anong city sa Pilipinas? Lawag, Ilocos Norte. Oh, iba yung Lawag. Ilocos Norte yan, Ilocos Sur. Ilocos Norte, lugar ni Presidente Ferdinand Marcos. At si Lorna. Saan kayo sa atin? San Mateo Rizal. Wow. Rizal is province, right? Wow. Lorna Faustino. So, ito muna yung mga pagkaon diri nga nadiri niya. Talaga mga Filipino diri nga nangaon, okay? Sagol-sagol, Filipino and Filipino-Americans na mga volunteers sa CSFA. Ang CSFA is Cultural Society of Filipino-Americans sa Minnesota State. So, ito si Benji to. Oh. Benji, right? Benji? Yep. Benji, Mahigab. From Manila, Santa Ana, Manila, right? But you live in Minnesota for how many? 10 years. Wow, that's great. Ito yung asawa mo. Wow, what's your name? Sherry Mahigab. Wow, nice meeting you. Okay. So, mga ang mga pagkaon diri ng mga Pinoy. See? The best pork head. Roasted pork head. Okay? So, ito tanawon ang mga volunteers sa CSFA. O niya, tanawon sa ito ang mga Filipino nga nangaon karon panahon na. Or, nanguha mga pagkaon. Sili, taga Cebu niyo. Si Lily, di ba? Oh my God. Nakita na dyan. Ay, kupakita na po kayo pagkaon na rin. So, muna yung mga Filipino-Americans, Filipino-Minnesotans. Klaro kayong taga Cebu. Klaro kayong taga Cebu. Taga Mandawi o taga Lasyon. Doon ay kanta. Ikaw tong ilang ikaw tong ilang Juan Carlos Lopez of Minnesota. Sample sa mo kanta. Sample, gamay lang. Asa man? Asa man ito? Kato. Kalimot mo sa Danan. Bisaya. Buwan. Katong buwan. Wow, si Harold Canoy. Usas mga giilang Juan Carlos Lopez of Minnesota. O niya, diya sa mga batanon dere. Diya sa mga, hi! Saan kayo sa atin? Cagayan Valley. Lugar, Tugigaraw yan, di ba? Yes. Lugar ni Senador Juan Ponce Enrile. Ikaw, saan sa atin? Mindoro. Originally, Antiki? Antique. Oh, kamaan ka mag-iligay nun gali? Kamaan ka mag-Ilonggo? Ikaw, saan? Isabela? Originally, Rojas. Oh, Rojas City. No, Rojas City tayo. Rojas Isabela. Oh, Close to Santiago. mga D yung mga politika dyan. Tapos may one time, governor nyo is Grace Padaka. Grace Padaka one time. Okay, ikaw naman? Takurong City. Anong province? Sultan Kudarat. Ha? Malapit kayo sa Libak, Sultan Kudarat. Okay? Wow. Good job. Thank you. Nice meeting you. So, Bonnie, daghan pa mga Pinoy direksyonahan, papasunahan, taas pa kayong linya para sa salo-salo hangtod at ito yung sunahan gamay. So, muna ang mga Filipino-Americans diri sa state of Minnesota. O niya, nangauna ang uba mga kaigsunan na to, samtang ang uban galinya pa. Ating itoyok balik ang kamera.
Lisa Roberts. Si Lisa, pagkadalaga, ano apelido ganin mo? Monte Calvo, right? Sa asa ka sa ato ah? Asa sa Liti? Tabango Liti? Wow. Umadto tag Tabango Liti, gikan sa Cebu, unsa sakyan? Supercat. Wow. Dito sa Ormoc. Ya Ormoc truck, sakay ka truck. Sakay kag bus truck or bus Ormoc to Tabango. Pila ka oras? 1 hour. Wow, good job. Okay, nice meeting you. Tanap. Ha? Kaon ko ron. Si Rosalie. Sonny Ramirez. Cebu ka, di ba? Asa napit? Labangon? Asa napit? Punta Princesa. Punta Princesa. Llama Street. Si Rosalie. Sa pagkadalaga, sa apelidon mo? Ha? Ripdos. Pagkaminyo na? Brian, right? Okay. Nice. Nice meeting you. Gabriel Crespo. Paling sa Ripdos. Gabriel Crespo. Gabriel Okay. Crespo. Okay. So, Toyota dari sunahan. Merry Christmas to you. Mo Toyota dari sunahan. Aria Carlston. Aria Carlston. Aria Mo ni ang mga kaigsunan nato ng mga Filipino-Americans dari sa state of Minnesota. Hi. Ang group, sayaw kayo ngayon, di ba? Sayaw ka ngayon? Anong title sa sayaw nyo? Dancing Queen? Wow. So ito yung grupo nyo, right? Ilan kayo magsayaw? 5, 4? Ano yung? Ano sino mga pangalan? Emily. Honey. So 5 lang kayo. Well, sasayaw ka rin, di ba? Sasayaw ka kasama nila? Wow. So, Akala ko. bakit Dancing Queen ang pangalan? Kasi para queen kami, queen. Because we're a woman. Oh, okay. Bakit hindi Dancing Princess? Bakit hindi Dancing Princess? Bakit Dancing Queen? Kasi queen kami. Kasi may S yung kasama. I've got a present for Caitlin. Okay. Caitlin here. Abangan natin mamaya, okay? Thank you. Okay, thank you. Okay. Okay. Ako magpipicture. Kehlani Bungi. Kehlani. Kehlani. Oh, sorry. Kehlani, are you here? Hello. Thank you. Is Bishop here? Taro? Ang mga Bisaya yun yung mga Bisaya. Mga Bisdakers. This is for Welcome to Kehlani. Pasko. Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas! Kamusta na? Miles King, are you here? Miles King. Miles King, are you here? Yarang taga Sambuanga mo. Greeting taga Sambuanga. Great sa mga taga Sambuanga in Sabacano. Feliz Navidad. Simon King, are you Merry here? Christmas, right? Sí. Simon. Merry Christmas. Feliz Simon, Navidad. are you here? Unsay diferensya sa Chabacano ug sa Spanish language? Very similar. Very similar, right? Only there's no grammar at all. Oh, that's right. Yeah. That's right. Catherine, are you So here? who do you think teaches the Chabacano? Who teach? Oh, the people in Zamboanga. Well, Zamboanga was used to be a Spanish colony right there. And then they kind of intermingle with the natives there, and so we have a lot of mestizos out there. Yeah. Kaya ikaw, para sa tingin ko, may dugo kang Yeah, merong konti. Spanish. Kaya mga mistiso ang tingin ko Konti, sa'yo. yeah. Ganda lalaki. Ah. Ito yung kapatid. Ito nga kapatid Si Mar Alojado, Mar, right? Moises. Ito, Moises Alojado. Efren, Alojado. Danilo, Kanilo Alojado pa rin. Jason. Jason Alojado. Yeah.
Parang mistiso talaga. Yeah, Parang it's mistiso. so good. Halo-halo yan. Grabe. Halo-halo ang ano. So, halo-halo brothers or halo-halo? Halo-halo yan. Halo-halo. Okay, thank you. Thank you. Anong vlogger Mayo. Daniel Gooden. Daniel Gooden. Thank you. Hi, Ronnie. Ronnie. Say hi. Ching Ching. Say hi. Hi. Hey. Okay. Atas bigas. Atas bigas. Tuyok na. Yep, after. Say hi. Taga Kapan, Nueva Ecija, right? Okay. Taga Argao. Taga Pilar Bohol. Panaksalan, Pilar Bohol. Taga Dragon King. taga Urbana. Lalaki. Taga saan? Bacolod, saan sa Bacolod? Mandalagan? Baaw. Ito si taga Cagayan de Oro City. Kung sa lugar sa Cagayan? Okay yun, Captain. Carmen. Okay. Taga saan sa atin? Cebu. Bisaya, taga asa na Bisato? Sa Lahore. Lahog, Cebu City. Asa na sa Lahog? Sa Maracas. Wow. Inyong kapitan diha, bago na. Lahin na bang kapitan ninyo, di ba? Oh, si... Sa una, si Mary Ann de los Santos man. yan, si... Bastion Imong bana. Mana, si Richard Henry Baker. Wow. Taas-taas ungad. Dugay na mo diri. You've been here for how many years in Minnesota? Ako, nakatira ako dito mga 11 years. Oh, wow. My husband from here. Oh, okay. Nice. What part of the city here? What city here? Ha? What city? Red Wing. Red Wing? Oh, well, ayo. Red Wing shoes. The best. Red Wing shoes from Red Wing, right? Karina. What's that? Oh, wow. Meron Nice. akong anak doon sa Lahore. Sa Lahog. Say hi to your... Hi, Mariana. Your dad is here, the Filipino Party Organization here. What's your name? I'm Maria Luisa Baker. Sa Dalaga pa, anong last Sophia, name? are you here? Marisa ako sa atin. Oo. Sa Dalaga pa, anong last name? Okanya. Kanya. Okay. Thank you. Sophia. Thank you very much. Okay. Merry Christmas to you. Karang nyo nakita, presidente na sa Cultural Society of Filipino-Americans, si Loren Breon Hafle. Kanang nagbarog, nakapula. Okay? So, mao ni ang Pasko sa Nayon, Christmas celebration dari sa Minnesota State sa mga Filipino-Americans. Okay? Salamat. And don't forget to subscribe Daniel Gooden, my YouTube channel. Click the notification bell para updated ka sa mga video ko. Thank you.